stay. Magugustuhan pa ni Lucas. Gusto na ni Lucas, sis. Ay, oo, sis. For sure. Pala yan, bird. Kalapati. Ayan o. Yan. Ito. Sige pa. Hindi pa rin na. Wow, sis. I'm proud of you. So, ano na? Kaya mo. Ito. Yan. Ano na ito, sis, no? Photo niya, gano'n. Woohoo! Ito lang may pagkain mo. Oh, di ba? Ayun o, ang dami na nila sa likod mo. Ay! Ah! Ay, ang dami nila. Sas! Ah! Hola! Enjoy na si Ses, oh. Pero magaling na siya ngayon. Oh. Ito lang siya. Ayan. Ilang oras yan? Si Lucas. Baka mas mahal ka. Street Locos na restaurant. Maganda dito, mahal, pag pwede rin tayo mag-fellowship dito.